So ayan, nakatagpo tayo ng isang overlooking na resort. So tara, puntahan natin. So ayan, kita lang pala dito sa baba. So sobrang lapit ng talaga sa cemented road. And tara, sobrang excited na ako kasi overlooking daw yung view. So tara, puntahan natin kung gaano napakaganda ang view dito sa taas. So yan, parang nakita ko na siya pero parang skwilahan naman to dito. So tara, tuloy pa rin tayo. Parang skwilahan nga pero dito sa kabila parang ito na ata eh. Ayun, ito na nga ang lantawan, parang nakita ko na. Alright, so welcome to Lantawan Farm. So guys, sa 20 pesos mo, sobrang sulit na kasi yung view daw sa taas is sobrang napaka-relaxing. Sa poster pa lang na makita mo, grabe, sobrang ganda na sa taas. So tara, try natin pasukin sa taas. May buntag. Open ra karon? Open ra? Pwede na makasuloy-suroy? Asa magbayad? So nandito tayo ngayon sa Lantawan. So meron din silang wifi. Ayan. So as you can see, medyo hindi pa siya ganun ka-develop pero okay na rin. Huh. So di ako nag-expect na merong mga view na ganito dito. Huh. So ayan, meron silang hagdanan na ganito. So as you can see, meron na silang mga motor na nakaparada pero for display only ito. So ito, may isa silang ganito. So let's take pictures. Since ako lang mag-isa, so walang taga-picture sa akin. Ayan, meron din silang isang ganito dito. Sobrang ganda naman, sobrang refreshing. Ayan, nakikita ko sa baba, Piñahon Island. So, ikutin natin ang lahat. Meron silang cottage na parang tinatawag nila na ano. Tinatawag nila yung parang pang-wedding. Ano kung anong tawag nila. Parang pang-ceremony. Yan. Ay, di ko pa naikot kasi sobrang, ano, sobrang mabundok. So may entrance sila na 20 pesos. Meron din silang CR. Ayan. Basurahan. Ah, dito pala yung nakikita sa poster. Lantawan Farm. Meron din silang ganito. I think accommodation po ito. So ayan. Ano mga tawag dito sa accommodation na ito? Kaya di ko nadala yung tripod. So ang sarap ang pumunta doon pero di ko alam kung safe ba ito. Pero I think it's safe naman. Pero try natin puntahan. Lumajad. Nakakatakot. Well, hintayin ko sila na pumunta dito. Kaso sobrang ganda doon. Oh, natatakot ako. Ayan, sobrang ganda. So ayun, meron silang bangka pero ano na siya, hindi na siya nalinisan. Sit pa rin. Ayan. Sobrang nakakawala ng stress. Ayan. So antayin ko yung nandun sa kabila na pumunta dito para may taga-picture ako kasi ako lang mag-isa, sayang oh. Ang ganda ng view tapos walang taga-picture sa akin. So let's go. Dito oh, ganda ng view. Dito, sobrang ganda ng view. So dapat talaga na pumunta dito. Ayan oh. Ayan. Akong heart sa una murag farm daghan kayo animal karon kaw na lang. Kaw na lang. So yan, nakita ko ang Piñahon Island doon. So parang ito ata yung sinapay. Hindi ko alam, dami palang island sa dapitan. Sambangan na lot, I think misamis na yung iba. Mas malayo na, oh. Lanaw na ata yan sa kabila. Ayan, meron palang island sa gitna. Oh, meron palang island sa gitna na malaki. So ayan, lantaw. So sa tingin ko nagsasabong din siguro itong yung may-ari nito. Ang daming manok. Ayan o. So meron din silang mga hayop dito sa baba. Ewan ko kung baka may ahas. Hindi ako sure. Ang isto, rabbit pala, rabbit tsaka manok. Ayan. Ayan, so meron silang mga bantam. Dati meron kami nito galing ata sa Dumaguete or sa Gulayon, Dipolog City. So ganito po siya kalaki yung mga manok. Sobrang liit niya pero grabe, ang bilis mangitlog. Ayun pa sa taas, o dalawa. Ayan. So sa ngayon, undeveloped ang lugar, pero I think pag pumunta kayo dito, sobrang ma-relax kayo. Grabe, sobrang ganda. Ayan. Ano ang tawag sa hayop nito? Klok-klok. Basta ito yung tumutunog na klok-klok-klok-klok. Ayun, ayun. Dalawa pala sila. Grabe, ang lakas ng tahol ng ng aso. So ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming salamat sa panonood. And hope you can visit here. Dahil sobrang nakakapag-relieve ng stress. So sobrang ganda. So kuha muna ako ng bayad kasi kanina nandito sa motor yung pera ko. Kaya kuha muna ako ng pambayad. So ayan. Bye-bye lang tao. Yung accommodation. Katumurag kuhan sa manok ba? Ano bitaw sa ibaba ng murag balay nga gamay? Ah, katong try mo. Oo. Ba, murag ito eh. Cottage oh. Ay, ako lang gabi ito siya 250 overnight. Oo, nakakalaw to siya 150 ato. Wala siya foam. Palitanan pa pero mga kansa sila magutang ka. Sunod semana. Tignan ko mo try overnight. Oo. Niya, pwede na magluto-luto no. Basta magdala na kayo mo ang gamit. Oo. Then sa 20 entrance. May tubig nga, pwede maligo. Wala. Murag ko. Asa may liguan nandiri nga doon? Nada sa ubos. Gripo na siya. Nana sila Facebook? Wala pa no? Nana ba? Sige lang, makontak. So ayan, tuloy-tuloy tayo. Kasi nagtanong ako kanina, sabi ni ate, meron pa daw isang spot dito na sobrang ganda. So overlooking siya. Ano? Pero bakit ganito? Tingnan niyo kung daan. Akala ko sementado na lahat. Di pa pala. Mayong buntag. Semento na sa unahan, dili na. Last na ni dere. Muna ni pinakatumoy. Ah, sige, thank you. Sige, salamat. Uy. Ito na pala yung pinakahuling lugar. Akala ko malayo pa. So ito na pala. So sa ngayon, meron siyang natumbang kahoy, pero pasukin pa rin natin. May entrance? May entrance? May entrance direct? Entrance? Wala ah. Lusot pa rin tayo kasi yun pa. So meron silang cottage dito. So, ito pala yung sinabi natin na ikot sa kabila. Picture na rin tayo dito. Did end. So naging successful yung gala natin. Umabot tayo dito. So dati guys, nakapunta na kami dyan. Yung island na yan, nagbangka kami. Galing kami sa Piñahon Island. Ang Piñahon Island, saan kaya yan? I think nandun, natabunan ng niyog. So ayan po siya. Ayan. Sobrang layo nang naabot ko. Sobrang sabi malayo pa daw, pero ito na pala. Alright. Sana may daan pa baba dito. Maganda sana.